Hello guys! Welcome back to my channel. So nakikita nyo naman ngayon, enjoy ako sa paikot-ikot dito sa aking bagong upuan. So ngayon, napapakita ko sa inyo itong pag-unbox natin dito sa aking bagong item. Yes, bagong item po. So please, just keep on watching this video. Hello guys! Welcome back to my channel. So ngayon po, hindi nakikita kayong box sa aking katabi. At kitang-kita nyo po sa kanyang logo kung ano po ito. Yes, this is Panther. Ito po yung item na in-order ko. Umabot din ng 1 month bago po siya na-deliver. At ito po isang Panther Gaming Chair. Yes, tama po ang narinig. At ito pong gaming chair na ito talagang in-order ko dahil alam ko magkamit ko ngayon dahil work from home ang setup natin ngayon. And talagang hinintay ko din siya at excited akong ma-receive itong item nga na po ito. And regalo ko na rin at the same time sa akin sarili. Okay? So tara po, samahan niyo ako sa pag-unboxing at the same time later on ay i-assemble ko siya. Okay? So tara, let's get it on. So tara guys, simulan natin yung pag-unbox. So buksan ko na yung kahon at ngayon isa-isahin natin yung mga laman niya. Okay? May background music tayo, yung nila ako ng mga. So ito siya. Mamaya papakalanan ko siya, hindi ko pa kasi siya masyadong umisan. Pero alam ko dito. So ito guys, so dahil tayo natapos na mag-unbox, ngayon naman ay i-assemble na natin itong ating Panther Gaming Chair. So medyo mga kapapatay dito kasi it's my first time mag-assemble ng ganitong chair. At ngayon pa man nakapanood naman ako mga YouTube video tutorials kung paano siya i-assemble. So samahan niyo po ako sa pag-assemble natin itong ating gaming chair. So ito na,
sisimulan ko din pag-assemble. Ito po yung kanyang guide, yung kanyang assembly instruction. So, aaralin natin kung paano natin i-assemble. Tara po. So, nakalagay dito, unahin po natin yung kanyang fitting.
Ngayon naman ay magkaroon tayo ng quick review para sa ating Panther Gaming Chair na Panther Nox Red. Yung kanyang fabric material ay gawa sa artificial leather, kaya kung hindi air-conditioned yung room mo o yung lugar kung saan mo siya gagamitin, medyo mainit at mabilis kang pagpapawisan. Pagdating naman sa height niya ay okay naman kasi na-adjust siya. Pwedeng mababa, pwede ding mataas, or yung standard height, depende sa preference ng upo. Ito naman kanyang armrest ay na-adjust din, pwedeng mataas, pwedeng mababa. May i-press and hold ka lang sa bandang ilalim, then mamove downward na siya or upward para ma-adjust. Pwede din siyang mamove ng 45 degrees sa left at ganun din sa right. And then, ito naman kanyang neck and back pillow. Hindi siya ganun kakapal pero foamy naman siya. Komportable naman din, nakaka-relax. Yung back pillow wala siyang massage. Then yung pinakang upuan, hindi makapal yung foam niya. Medyo manipis lang. Yung logo naman ng Panther, maganda ang pagkaka-embroider. Okay na okay siya. And then, pagdating naman dito sa kanyang footing, mukha siyang matibay kasi nylon footing. Sabi nga, kaya nito yung bigat na aabot sa 100 to 120 kilograms. May swivel function din siya, kaya napapaikot mo yung upuan para ka lang naglalaro. And then medyo mahirap lang siyang i-assemble, lalo na sa paglalagay ng mga screws niya. Noong una akala ko kulang yung screws, wala kasi ako nakitang cushions. Kaya tinawag ko kaagad sa Panther customer service. Hindi naman pala, wala talagang ganun. And then, pag ginagamit mo na siya, may tumutunog-tunog talaga kapag umuupo ka na kagayang issue din naman ng mga nabasa ko na mga reviews. Siguro dahil doon sa mga screws, kahit naman hindi maluwag yung pagkakakabit mo, may mga tumutunog-tunog talaga siya. Overall, para sa kagaya kong first timer sa ganitong uri ng upuan, okay na okay naman siya. Ingatan na lang para umabot ng matagal at hindi magkaroon agad ng mga matitinding damage. So, eto na guys, natapos na ako mag-assemble finally. Ilang oras din yung inabot ko kasi medyo mahirap siyang i-assemble kasi nga hindi ko ganun kagamay. And iba rin yung nakikita sa mga video kasi medyo mabibilis. And then yung pina-follow ng instruction na nandito sa guide, medyo nakakalito rin. Pero game pa man, at least ito finally natapos ko na siya. And ito nga, very comfortable siyang upuan. And pwede siyang higa, recline na siya. Nara-recline siya. Woo! Sarap matulog na yung dito, parang hindi ka gaganang magtrabaho, parang mas gaganaan ka matulog. Try natin yung pag-recline niya. Yan. So, ready na ulit ako sa mas marami pang vlogs na darating, at the same time excited na ako mag-work ulit. So, medyo magagabi na, pahinga na muna, and then tomorrow is another day. So, another day na kung saan gagamitin ko na siya sa pagtatrabaho. At the same time, sa pag-vlog. So yun guys, so natapos na tayo sa ating pag-unbox and at the same time pag-assemble. Maraming salamat sa inyong panonood. I hope ay mas na-encourage nyo kayo na bumili ng ganitong gaming chair. For me, it's not a gaming chair Talagang gagamitin ko to for the work from home. Okay, so kung ikaw ay bago pa lamang dito sa aking channel, do not forget to like, and of course, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Idamay mo na rin yung notification bell para ikaw ay mas updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. So once again, thank you so much.